Nini, sabi ng isa sa witness na sa kaso ni Senator Laila de Lima na si Jerry Valeroso, pinabayaan raw sila ng pamahalaan after mag-testify. Bukod daw sa gutom, ay wala na raw silang protection from the government. Is this true? At ano po ang tugon nyo dito? I-validate po natin yan dahil talaga namang napakalaki ng mga personalidad na nasa likod ni dating Secretary Laila de Lima. No? So kinakailangan talaga bigyan ng proteksyon ng mga tumitistigo laban kay Senator Laila de Lima. Opo. A question from Trish Terada para daw po kay Spokes or Secretary Rolly. Ang tanong niya po dito, ano daw po ang nagkakos ng delay sa distribution? Kasi ito na daw po yung third time that we had SAP. Is it lack of funds or lack of system? Sa akin po, wala naman pong delay. Kaya lang po, napakabilis po ng pangyayari dahil itong Delta variant, kinakailangan mabilis din ang aksyon natin. No? Nagkaroon na nga po tayo ng isang linggong allowance, no? Para ma-organize at maayos yung funding source natin. Sa tingin ko naman po, there has not been any extraordinary delay, bagamat susubukan po natin mapabilis talaga yung pagbibigay ng ayuda.